Hallelujah! Sinabi ni Jesu Kristo, ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. sumainyo ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal, sapagkat kayo'y babaling, babalingan at lalapain nila pagkatapos. Wag ninyong ihagi sa baboy ang inyong mga perlas, sapagkat yuyurakan lamang nila ang mga iyon. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa iyo. Ito ang kahulugan ng kautosan ni Moises at ng turo ng mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay at kakaunti lang ang nakasusumpong niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Naalala ko po yung isang kasabihan ho ni San Juan de la Cruz, isa hong pari at mistiko. Ang sabi ho niya, Where there is no love, put love and you will find love. Madalas ho sa atin bilang Kristiyano ay madalas ang napapansin natin yung wala, yung kulang. Minsan mas mauna, nauna tayo at mas magaling tayong magreklamo. Bakit ganyan yan? Ba't ganyan yan? Ba't hindi ganito yan? Pero imbis na maging simpleng reactive lamang, ang magandang paala sa atin din ang Ibanghelyo ngayon, ikaw ang magsimula ng nais mong makita. Kaya sabi ni Jesus sa Ibanghelyo natin, Gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Kung sa tingin mo ay sa buhay at sa iyong paligid ay walang katotohanan, may panlalamang ng kapwa, ikaw ang unang maglagay at ikaw ang unang magtaguyod ng pagiging totoo sa iyong ginagawa. Kung sa patingin mo, ay paligid mo ay wala ng pagmamahalan at nakakanya-kanya. Ikaw ang mag-una. Ikaw ang maunang magmahal. Ikaw ang una magpakita ng malasakit. Kung gusto mong baguhin ang kapaligiran mo. Lalo na ho sa panahon hong ngayon, mas madaling mag-comment. Mas marami ho ang keyboard warriors puro po na, puro pangit ang nakikita. Minsan naiisip po na lang yung mga puro pangit ang sinasabi, masarap kaya ulam nila. <laughs> Bakit parang ang lungkot-lungkot nila? Bakit parang ang dami nilang reklamo? Wala na ba silang nakikita maganda? Wala na ba silang nakikita mabuti? Magandang paala din sa atin ito bilang mga kristyano. Oo, minsan kailangan din nating makapansin. Pero sana, hindi lang sa type, hindi lang sa comment, tayo hong kristyano ang maunang gumawa ng pagbabago na ninanais natin. Tayo ang unang maglagay ng kulang na napapansin natin. Ito po ang imbitasyon sa atin ang Ebanghelyo. At alam ko, pag ang imbitasyon ng Ebanghelyo ay hindi ho madali. Hindi nga naman madali na ikaw ang maunang magbahal kung ang paligid mo naman ay kanya-kanya. Pero kahit hindi madali, kung gagawin natin, doon tayo lalago sa ating pananampalataya kahit hindi madali. Alam natin na sa konting bagay lamang na paulit-ulit nating ginagawa, ito'y nakakahawa na rin sa iba. Ang simple mong pagmamalasakit na nauuna sa iyo, dahan-dahan ho, tutularan na ho ng iba. Naalala ko isang kwento, sa isang bahay daw ay lagi hong pinagtatalunan at nag-aaway ho sila, sino daw ang laging naglalagay ng walang pichel na walang laman sa rep? Di ba? Lagi hong problema sa bahay yan. Ano? No? Yung pichel na pinapalamig. O oh, hindi ho yung tubig ang pinapalamig. O, no? o oh, kaya may dispenser daw sila, pero pag walang laman, wala na ho maglalagay. At itong kasama nila sa bahay nila, sabi niya, Sige ha. Ah. Kung ayaw niyo maglagay ng pitsel, maglagay ng tubig sa pitsel o kaya maglagay ng galon, ako ang una maglalagay. So yun ang ginawa niya. Pag may napapansin siyang pitsel na pinalalamig, kukuri niya sa rep at lalagyan niya ng tubig. Pag yung galon nila malapit na maubos, siya ang bubunot at maglalagay. Ginawa niya ito ng isang buwan. At after one month, pagbukas niya ho ng tubig, ng tuwig, ng ref, ang ini-expect niya, pichel na pinapalamig. Pero nagulat ho siya. Pagbukas ho niya ng ref, nakita niya yung pichel punong-puno ulit ng tubig. Tinignan niya ho yung galon. Sabi niya, alam ko, papalitan na to eh. Paubos na yung tubig. Pinuntahan niya ho yun, nakita niya may nagpalit ng galon ng tubig. Small acts done consistently. So, tayo ang mauuna. Kaya din nating impluensyahan, mahawa ang iba sa unang pagdalagay at pagtatanim ng kabutihan sa kapaligiran natin. At ito po yung imbitasyon sa atin ng ating ibanghelyo. kung gawin mo gawin ninyo ang inyong sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin sa iyong sarili ikaw ang maunang magmahal ikaw ang unang magmalasakit at sabi nga ako ni San Juan de la Cruz ikaw ang unang magtanim ng pag-ibig sa kapaligiran mo'y wala ng pag-ibig. Amen.